susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ginagawa mo. Masabi? Paano mo nasabi mabilisan? I-practice niya ako para masigurado nyo. Nagbibiro lang ako. Ano ang senyo? Natamimi kayo, ano?
that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. At huwag kalimutan i-like, share, and subscribe my channel, Linos TV.